Yan, isang uh, mapagpalang uh, gabi po no sa lahat ng mga kapatid natin na uh, nag-abang talaga no sa atin pong live. Wala tayong collaboration sa punto por punto, pero mga kapatid, meron po tayo ngayong programa dito po sa ating katotohanan ating pag-usapan. Kasama po natin dito ngayon sa ating programa, of course, si Brother Aljan. Bagat na ng Mr. 721, Catholic. At ngayon po mga kapatid, ayan, ay nandito po siya sa kabilang linya. Okay, so ito po mga kapatid, no? nandito ngayon si Mr. 721 Catholic o Brother Aljan. Para po sa ating napakagandang episode sa gabing ito, na kung saan po ay napansin po natin mga kapatid na meron pa isang pastor na kasabwat mismo ng mangtatawas. Ah! At uh, yan po ay realidad mga kapatid. No? Hindi po yan gawa-gawa ko lamang. At yan po ay makikita natin dito po sa ating programa natin pong uh, pagsasaluhan ngayon sa gabing ito. Yung uh, isang pastor pala, ay naku, nakakalungkot mang isipin pero ito po yung katotohanan na dapat po nating tanggapin. Merong ang kasabihan, bato-bato sa langit, tamaan ay mo. Gamit lamang ng helmet. So, ganun po, no, mga kapatid. Kaya ngayon, etong isang pastor, booking na booking, na isa pa lang mang tatawas, ang kanyang kakampi. At uh, sa bago natin umpisahan yung ating pong pagtatalakay sa gabing ito, mga kapatid, of course, umpisahan po natin ito sa isang opening prayer. At uh, ating pong inaanyayahan ang ating kapatid sa kabilang linya for the opening prayer, Brother Aljan. Yes, thank you so much, Brother Romel. Narinig ba ako, Brother Romel? Yes. Ayan. So, thank you so much na. At pasensya na po na no, kung hindi po tayo nag-open cam ngayon kasi po wala pa po tayong ano, ng camera. Pero okay lang po yun. Importante matutuloy po yung mga live na ginagawa po natin. At ngayon po, umpisa na po natin yung ating panalangin at hingi po tayo ng gabay at patnubay sa ating Panginoon. Sa kanang Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihang Ama sa lahat, kami nagsusumamot humihingi sa iyo ng patnubay at gabay sa gabing ito. Naway Panginoon, ibigyan mo kami ng sapat na talino upang matuklasan namin ang mga dapat naming makatuklasan. At naway Panginoon, ibigyan mo kami ng sapat na pag-unawa upang maunawaan namin ang bawat isang nandirito at nanonood. Lalong-lalo lalo na po ngayon, Panginoon, yung aming kapatid na nakikipag-ugnayan sa isang mga tatawas. Yan po, Panginoon, ay hinihingi namin sa iyo sa pamamagitan ng Yesu Kristo na iyong anak na siya rin yung aming Panginoon. Amen. Sa ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Okay. Maraming salamat sa opening prayer, Brother Aljan ng 721 Catholic. At ngayon, mga kapatid, bago natin dak, uh, puntahan o bago po tayo dumako po, mga kapatid, sa atin pong uh, napakagandang topic sa gabi ng ito gusto ko munang pansinin itong ating mga kasamahan dito sa YouTube natin na maagang maaga pa 'no na nag nagabang talaga sila uh, i-shoutout ko muna sina Brother Frank Elipe, Mario Comilla, si Rice Sky 236. Sabi niya, guwapo ka sa umaga, tanghali, gabi madaling araw at dapit hapon mula dito sa San Diego CA USA uh, yan California USA yan Sabi din ni Leo Delphine, good evening bro Romel walang live si wind uh, I don't know baka po nagpahinga brother Frank Ilipe mj Tumang, good evening brother Romel and Josef Mabilo good evening bro Romel Berna Ibar e. Barsabal yan. At saka si Sister Malugway. Olin agok uh, kotano Yan. Baka meron ka dyang uh, gustong batiin at yung pagbati mo na rin, Brother Al, para po uh, sa ating uh, pabungad na pagbati. Ayan. Thank you so much, Brother Romel, sa pagkakataong ito. No? Again, no, thank you so much at magandang gabi po sa lahat ng mga 7 to 1 families natin dyan. At siyempre po, magandang gabi rin po sa mga caps na natin nanonood sa ating live sa Facebook page at sa, mga, sa katotohanan natin pag-usapan dyan sa ating YouTube channel ni Padre Romel A. Palma. Uh, thank you so much po sa lahat ng sa bye bye at yung una-unang nag-comment dito sa ating YouTube channel, si Roby Paselan. Ayan, magandang gabi rin po sa inyo kapatid at meron na po tayong anim na viewers ngayon, Brother Romel. Thank you, thank you so much po. Patuloy lang po tayo sa patunod upang matuklasan natin no, ang mga kasinungalingan at pagkukunwari ng mga kapatid natin na tagsabi nila na sila daw yung totoo, sila daw yung abangan natin yon, sila daw yung anak o sinusunod daw nila yung utos ng Panginoon pero umaanib o nagbibigay tiwala sa isang mga tatawas. Ang tanong, sila ba'y tunay o hindi. At ngayon yung papatunay ng programa ngayon dito sa katotohanan at yung pag-usapan. Back to you, Brother Mel. Yan, at uh, binabati ko rin po nandito sa ating Cap Talks Facebook page. Live din po tayo ngayon, si Rico Aguilar Vitales. Yan, at sa mga nag... nag uh, Susubaybay ngayon at sa mga follower po ng Cap Talks, maraming maraming salamat po. At gusto ko rin pong batiin Si Narichi Sinorio, Romel Ruiz, Gibin Isaak, Jingjing Bahaw, at saka si Dory Bakay. Blessed evening bro Romel and bro Aljun. Aljun po yun know, Watching from Eternal City of Rome, Italy. Wow, umabot tayo ngayon ng Roma. God bless wow. you both. At saka si, wow, nandito rin pala sa ating comment section ngayon si Brother Junel. Balin Suela, good evening both of you Meg, Romel and brother Aljan. God bless and hoping you so to be part of this program also. Nawa ay magkaroon ka rin itong kaibigan natin magkaroon nawa ng pagkakataon na makapag-internet doon at makapasok din sa Zoom. Eh alam natin malaki din yung maitutulong nito kapag magkaroon nito ng channel niya. Solid RCC, mapagpalang oras bro Romel at bro Aljan. Antonia Den good eve po mga kapuntos, the TV show, good evening. Yan. Kasi po mga kapatid, this is a very alarming na hindi hindi tayo hindi tayo kasi aware, pero alarming na po ito ngayon dahil mayroon palang pastor na kinukonsente at hindi lang kinukonsente ah makikita mo talaga kakamping kakampi pa niya ang mantataw mangtatawas bakit po natin nasabi yan mga kapatid eh klarong-klaro naman makikita natin maya-maya ng sandali sa video. No? Pero bago natin ipakita yung video, kung meron po kayong hawak na deliverance handbook, yan ito po ni Father C.K. Uh, pwede nyo pong basahin sa page 7. Uh, mangtatawas. Mang tatawas, this occult practitioner is someone who is engaged in pagtata pagtawas. Pagtatawas is a ritual, ritual para ito mga kapatid, where an affliction or psychological disorder is diagnosed <laughs> yun, by interpreting the form produced in a basin of water as molten wax strip from a lighted candle. Yan. So, nakapakadelikado kasi may mga interpretation na nangyayari dito. Kaya nga, hindi na po ako magtataka kung bakit merong mga pastor na mahilig maggamit o mag-quote ng talata sa Biblia at mali-mali naman mga kapatid ang pagkakaunawa nila. Hello kay Lance Nicolas, parang matamlay si bro dat TV show. Okay, may inihintay siguro, brother. Okay, Susan Buena Buena God bless po sa lahat. Yan. So yan po mga kapatid, uh, naka, naka view ako sa YouTube at dito sa Facebook mo bro. Wow, ang galing ah. Maraming salamat sa suporta kapatid. No? Isang malaking uh, suporta na po yan kapag kayo po ay nag-view sa amin at, uh, at saka makakatulong po yan sa amin. Also, do not forget to support also our brother, Mr. 721 Catholic. Malapit na malapit na po. Please push naman po nang makaabot po siya ng 1,000 subscriber for the monetization at magagamit po yan to the glory of our God. Yan. Brother Aljan, alam ko na panood mo yung video. Bago natin puntahan yung video, no? Um, ano yung ano? Yung pauna mong reaction muna bago natin i-reveal yung video na ating nakita. Ayan. So, Brother Homer, yung napanood ko yung video ni Brother Archie, nakita ko na alam ko na kung bakit nila tinitira yung mga katoliko. Hmm. Alam ko na. Doon ko na patunayan na kung bakit nila pinagkakaisahan yung Romano-Katoliko. Kasi yung Romano-Katoliko, Mother, brother and sisters, eh, ina uh, hindi naman inaaway, no? Nang kinukorek yung mga mangtatawas, mm -hmm. Pero itong si Brother Archie, talagang sinusuportahan, Brother Romel. Mm -hmm. Kaya napagtanto ko na itong si Brother Archie, halatado, no? Hindi na siya halatado. Talagang may evidence siya. Kasi iba yung halatado sa totoo. Na mm -hmm. sinusuportahan yung magtatawas at the same time, tinitira yung katoliko. It means, Brother Romel, mm -hmm. halatado at kitang-kita na itong si Brother Archie kakampi ng isang ng ibang ng mga mangtatawas gaya ng occultism. Yan. Uh, well, of course, alam, alam, alam mo kasi, Brother Aljan, pinipilit ni Pastor Archie na sila ay biblical, na sila ay tumutupad sa Biblia, na kapag ang turo ay wala sa Biblia, huwag paniwalaan, na parating pinipilit yung Exodus chapter 20 verse 4 na bawal daw yung mga imahen. Pero mapapansin natin ngayon, mga kapatid, na meron siyang nakaligtaan, meron siyang nakalimutan, or possible, hindi niya ito nabasa. posible kasi, marami o karamihan sa mga pastor nagbasa ng talata, hindi po nagbasa ng Biblia. That is so very different yung pagbasa ng talata o pagbabasa ng verse kaysa sa pagbabasa mismo ng Biblia. Paano ko po nasasabi yan mga kapatid? Kapag verse lang yung binabasa mo, you are selecting what you want to hear or to believe, mamamali ka talaga mga kapatid. Pero kapag ikaw ay nagbabasa ng Biblia, ay naku makikita mo talaga yung mali mga kapatid. Yan. Acknowledge ko muna dito mga kapatid na si Brother James, anak ni Mama Mary, si Shepold SLC, love love, kay Gavin Gavin, Charles, Charles, Resty, Carolino, Delphin, Rabago, Mark Tau, ayan, yan, at yan, ito po mga kapatid, ipapakita ko po sa inyo muna yung sinasabi mismo dito sa talata sa Biblia bago yung kanilang activity na gagawin. Ito sinasabi sa Deuteronomy chapter 18 verses 9 up to day 11. Okay. Kapag kayo'y nagnaruo na sa lupang ibibigay sa inyo ni Yahweh, huwag kayong gagaya sa kasuklam-suklam na gawain ng mga tao roon. Kasuklam-suklam. The Lord hated it, hated it most sa mga taong gumagawa nito mga kapatid. Ano ito? Sino man sa inyo'y huwag magsusunog ng kanyang anak bilang handog. Huwag kayong manghuhula. Huwag kayong huwag gagawin ang ginagawa ng mga mangkukulam. Ito. Nang mga mananawas. Nako, nasusulat pala sa Biblia, Brother Aljan. Mali pala yung pupunta ka, makikianib ka pa mismo sa mantatawas o mga tatawas na ito at mga sumasangguni sa mga espiritu ng mga patay. Bakit? Ano ba ang rason? Bakit ayaw ng Panginoon na sila ay ma-involve sa mga ganito pong gawain? Ito, basahin po natin sa, sa karugtong. Sino man sa inyo ay huwag magsusunog okay, ng kanyang anak. Ito, sa verse 12. Sino mang gumagawa ng alinman sa mga ito ay kasuklam-suklam. Kasusuklaman ni Yahweh na inyong Diyos. Ibig sabihin, talagang nagagalit ang Diyos sa mga sumasangguni o nakikisama dyan sa mga mang tatawas na yan. Yan, klarong-klaro yan. Pakatandaan ninyo na iyan ang dahilan kaya niya itataboy ang mga nakatira sa lupaing pupuntahan ninyo. That is a very clear verse in the Bible, mga kapatid, na ayaw yan ng Panginoon. Ngayon, eto na. Puntahan natin ngayon. I-reveal na natin. No? i na natin. Ipakilala na natin anong klasing pastor ba ito at bakit ang pastor na ito, mga kapatid, ay nako, sumama pa mismo sa mga mangtatawas. Ito, pakinggan natin, Pastor Anyedes kinuha ko po itong uh, itong uh, video ito sa kanya mismong Facebook. Salamat Pastor dahil meron ebidensya na, ipin na ipinakita mo mismo. Cellphone so, mo. mo. Ayan, no. na, Oy, uh, mo. yan kita nyo. That is an object ng pangtatawas. Kuha no um, uh, ang uh, mata. Dunggan. Tawas, dunggan. Yan, iniinterpret yung yung pagtatawas nila, tinulong ano yan kandila. Yan daw meron na nakikitang mata, taenga. Yun, tingnan nyo mga kapatid na iniinterpret na yung ginagawa nilang occult practice. Yan, oh. no? So mo ni ang uh, purma no? sa uh, tawas. Ano siya tawag ni Manitito? Tawas. Oh, tawas. No? Mo ni si Manitito. Yan, oh, brother Aljan. Ano yung uh, reaction mo doon? Salamat tayo kay brother sa isang kapatid natin na mang tatawas. No? Kasi ito na yun eh. Kanyang no firm na Brother Archie nagtanong siya kung ano yun. So, sumagot yung isang tao dyan. Ito ay tawas. So, confirm na si Brother Archie ay nakikiusap sa isang mang tatawas. Ngayon, abangan natin yung susunod. Ang mangyari, Brother Mel. Mm -hmm. Eto. Napakaganda yung ano, yung kanilang ipinakita o ipinirisenta mismo. No? Ang tawas, o oh, ay tawas, ang mang tatawas, I mean, Naginterpret at hindi ito sinaway hindi ito sinaway ni Archie Añedes Pero kung titingnan natin mga kapatid kung matino ka na naniniwala sa Biblia kung ikaw isang matinong tagapagturo na kung anong aral na sinasabi ng Biblia sana magiging tapat ka rin na ipag-ipangaral mo at i-correct mo talaga ang taong iyan kapag meron siyang kamalian man. Bakit po mga kapatid? Ito ang sinasabi ni Propeta Ezekiel sa Biblia. Ano yung sinasabi nito? Basahin natin yung 3.18 ng Ezekiel. Kapag sinabi kong tiyak na mamamatay ang mga taong masama at hindi mo sila binigyan ng babala, no warning. No? Hindi niya winarningan. Kitang kita dyan. Ha? Upang sila ay sisi ang mga taong iyon ay mamamatay dahil sa kanilang kasalanan. Take note mga kapatid, kasalanan po, mali po ang pagsangguni sa mangtatawas ngunit he never corrected the mga tatawas. Ngunit, ito sa video dito, ngunit pananagutan mo sa akin ang kanilang kamatayan. No? Ang tao ng iyon ay mamamatay dahil sa kanilang kasalanan, yan, yung mga hindi nawarningan. pero sinasabi dito, ngunit pananagutan mo sa akin ang kanilang kamatayan. Klarong-klaro yan, kapatid, na mayroong part ang isang tao na nakakita na kailangan talaga i-correct pero hindi niya kinorek. Nasa sa kanya na yon. So, ito. Ang dapat talagang gawin, sabi dito kasi sa Ezekiel 3.19, si Subalit kapag binigyan mo sila ng babala at hindi sila nagsisi sa kanilang kasamaan, oh, hindi sila nagsisi, Sinabihan mo na mali yung pagtatawas pero hindi pa rin tumitigil yon Ibig sabihin, eto, mamamatay nga sila dahil sa kanilang kasalanan. Ngunit, hindi mo yon pananagutan. So, klarong-klaro pala dito na kailangan talaga i-correct ang dapat i-correct. No? Sabihin ang dapat nating sabihin. Makinig man sila o hindi. No? This is the purpose of our program tonight na isisiwalat lang natin mga kapatid yung totoo lamang, yung katotohanan. Dahil yung ating programa ngayon ay katotohanan ating pag-uusapan. Kaya nga, no? Kaya nga itong katotohanan na ito ay klarong-klaro na, no? Klarong-klaro na nakikita yet natin yung ebidensya sumangguni, no? Nagkinonfirm pa o talagang nakianib, kakampi pa talaga ng pastor na ito ni si Pastor Anyades yung mangtatawas, And take note mga kapatid, for how many times nakita natin, he is the number one against no? sa secret images ng simbahan. He is the number one against the teaching of the Catholic Church. Dahil ang pinakapunot dulo pala nito, he is involved sa mangtatawas tatawas. Naku, Brother Aljan, delikado yan, di ba? Yes, Brother Romero, napaka-delikado yung Brother Romero kasi nasusulat talaga sa Biblia na hindi eh, yung mga tatawas, eh, kailangan natin pagsabihan o bigyan ng impormasyon na mali yung kanilang ginagawa. Hindi natin itolerate yun, Brother Mel. Mm -mm. Pero yung ginawa nito ni RJ, talagang portahan pa ito. So ano kaya ito? Ito by kasama ni Brother RJ o di lang natin masasabi? Uh, may may possibility at uh, shout out din pro kay uh, uh, kay uh, Sister Gloria Bistol sa Cap Talks. Nakatutok po siya ngayon. Ayan, uh, magaganda maganda at uh, dumadami yung nakasubaybay sa atin. At maraming salamat kay Jensek at Rico Aguilar Vitales sa inyo pong pag-share ng ating Cap Talks Facebook Live po tayo ngayon. Medyo na-curious ako sa nag nag-send ng message sa atin. No? Parang gusto kong panoorin pero later na lang siguro. Hihingi natin sa kanya yung link. Anong nangyari? Anong ganap? meron ba silang program o baka sila mismo yung nagde-debate. Kung sila yung magdebate, nako, nako, nako talaga, malaking, uh, malaking problema to. Okay. brother, at saka informasyon ng OSAS daw eh. OSAS? Pareho naman silang o OSAS. Kaya, yun daw yung pinag-debatehan nila, OSAS. Baka yung isa, SASU, at saka yung OSAS. Uh, kasi sa pagkakalam ko eh, si ano eh, pero naninindigan talaga si Dino Diaz sa OSAS. Once saved, always saved. Di ba? Ganon sila? Yes. At saka ipanalangin natin, Brother Romel, yung isa sa kanila dyan, magiging Catholic ko na soon. Sana nga. Sana nga. Sabi Sorry ni... Archie, oh, yes, yes. Tuloy natin yung kay Brother Archie. Sige. Kasi baka yung ibang viewers natin mapupunta sa kanila. <laughs> oh, walang problema. Okay. Brother Archie. Ay, nandito si Larry Silva. Sana akong pumunta kayo nang mali sarili nyo. oh Brother Larry Silva, gusto mo bang pumasok para makapag-enjoy ka rin? Meron kaming Zoom link. Sige, bibigyan Sige, namin. Brother, oh. Yes? Sige, pasokin -pas -pas mo sa Brother Silva at uh, baka makapagbigay sa komento about kay Brother RG. Okay. Maglil maglalagay po ako ng uh, Zoom link dito po sa ating live sa YouTube. At uh, kung gusto nyo pong pumasok, So, you're so very welcome naman po na pumasok dito. Ah, uh, yan. Wala naman problema. Okay. Dalawa lang na kami dito. Huwag kayong ma huwag ano, kayong mag-alala. Huwag kayong matakot. Wala uh, si Brother John Lo dito. si uh, si Aljan lang yung bahala sa si inyo. Okay. Patuloy natin yung atin yung atin pong uh, video ni Pastor at saka ng kanyang kakamping Mang Tatawas. Let's continue the show. Okay. So, aduna manggoy uh, among nga uh, silinga no na si uh, Lario nga wala siya karon ka kabarug tungod kay gipadautan siya sa usa ka Ano daw brother Aljan Ano ba yung dib, di ba utan? Hindi ko na unawaan. Gipa <laughs> e, parang pa, sa pagkakaunawan. Hindi kasi ako, ako, hindi kasi ako fully nakaka... Oh, si Brother Larry Ay, Silva. Brother, Brother Romel. Yes. E, yung di na daw, e, ginawan daw ng masama. Ano yan? ginawa ng masama. So, yung nakahiga daw dyan, parang ginawa ng masama. Okay. So, shout out pala sa, ano, Brother Romel? Yes. Hindi ko napapalampas So, shout out kay Street to the Point, no? Hay, nanonood daw siya ngayon. Ayan, please subscribe, no, sa YouTube channel ni si Brother John Lo Alabado. Ay, nandito. Brother John Do. Point. Nandito si si Brother Larry Silva baka gusto mo mag-join. <laughs> Ayan, Brother Janlo. Baka okay. gusto mo. <laughs> Nakapasok na si Brother Larry Simba Brother, ha. ano, i-pin ko din yung link ng Zoom dito sa aking YouTube channel. Mm -mm, para masaya okay. tayo, Brother Mel. Sige, sige. Ah, okay, sige. Ah, sana tayo ang banda. Okay, pagpatuloy lang natin yung ah, yung ating show ngayon. Ay, mm -hmm. tanda yan. nakita sa tawas, no, na purma o tao ang maong uh, tawas mga egsoon. So, kinisiya, nagalubog karon, no, dinis sa higdaanan oh dili siya ka dili siya ka katinghaya no apan karon pag gawason mga ang gautang espiritu nga bitakboy sa lawas ni uh, no pinaagi sa ngalan sa atong Ginoo Kristo nga uh, makaambit siya sa dugo sa hamilit na dugo ni Ginoo Kristo pero brother uh, Aljan ito kasi yung issue kasi dito ito yung pinakaklaro lang ha na mali talaga no dapat hindi talaga sinanggunian o hindi talaga siya nag-agree dito sa mga tatawas eh bakit kasi no dinulog sa mga tatawas at itong mga tatawas na ito ay never been corrected by this pastor ito yung pinaka issue natin dito kapatid eh. kaya nga ginawa natin ito ng reaction video ngayon dahil gusto nating ipakita sa lahat ng mga viewers natin mali talaga na sumangguni sa mga tatawas which is been written or we read it um in the book of Deuteronomy chapter 18 verses 9 to 13 Brother Aljan Brother, Brother Mel Yes narinig mo ba ako Yes Brother Mel iko-correct ko lang pala yung sinabi ko kasi ayon sa isang ano isa talagang marunong no sa Bisaya sabi niya dito, G Gipadaotan means binarang o kinulam. Yun nga sabi ko eh. May courses eh. Uh -huh. uh, yun na sabi niya dito. So, thank you so much no kay Brother lo Alabado. Nang straight to the point. Okay. Brother Gianlo, uh, meron lang link dyan sa ating uh, live ngayon. Nakapin na dyan. If you want to join us, come and join us. Maganda Nandito to. Dito para si Brother Larry Silva. Yes, uh, good evening, Brother Larry Silva. At nandito hey. rin siya ngayon, nakikinig sa atin. Aha. po, salit sa Brother Larry muna, Brother Romel. Isang greetings. Sandali, sandali. Sabi ni Onin Gokotano, baka, baka mapasukan tayo ng alien. Yan, Bro Romel, naglagay ka ng Zoom link sa comment section. Ah uh, Okay, no worry po. Kapag pumasok po yung alien, i terminate siya agad. Kung alien man siya. <laughs> okay. So babantayan po natin yung uh, mga alien invader na yan na papasok po sa ating uh, programa. So I will not allow those alien. Alam ko na po yung ano, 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 ibig sabihin ng sinasabi ng alien kasi maraming mga foreigner yan na nakikisalamuha. O di kaya naman ay talagang nakikigulo no sa ating pong uh, programa. Mm -hmm. Thank you so much for reminding us. Sino yung nag-remind? Si Onin. Yan. Onin Mer yes. Merlin Banzuela. Good evening, bro brother Romel Palma at Aljan. Ingat po kayo kay Larry Silva. Kumakain siya ng tawas na hilaw. Naku naman. Huwag <laughs> naman ganyan. Walang ano, walang personal attack pa. Huwag eh. naman ka ganyan. Huwag naman ganyan. Hindi ko kasi nakita yon Okay. <laughs> okay. Pero yung nakita natin halata dito, mga kapatid, ay mismo ang pastor na konsentidor na kakampi ng mangtatawas ay nakita po natin. At ito'y sikat na sikat sapagat kung saan man meron ang market preaching ay posibleng makikita mo siya dahil agresibong agresibo siya na makipagdebate sa mga Catholic faith defender doon mismo sa Bohol. Yan, for how many times also na Talagang nagkakabanggaan sila ng mga Catholic Faith Defender doon mismo sa buhol. At uh, nakapagtanong pa nga ito sa grand uh, uh, sa ano sa Bible Rally, no? At 'yun, 'yun nga lang eh kapag ang isang pag uh, uunawa sa Biblia ay kulang-kulang, eh natural yung iyo pong katanungan ay kapag nagsinagot na, akala mo ay kulang dahil kulang-kulang yung pagkakaunawa, ng isang taong nagbabasa ng Biblia. Mm -hmm. Okay. But anyway, so ipagpapatuloy natin yung video para mas uh, maganda naman yung uh, pasok ng ating uh, uh, video kanina. I ano na lang, ipagpatuloy natin. Uh, pakibantayan na lang Brother Aljan kung nauunawaan mo ito. Pero kahit hindi natin maunawaan yung lingwaheng ito, yung pinakasentro ng ating discussion ngayon ay ang act or action or ang acto mismo ang ginawa ng isang pastor na pakikianib no sa isang mangtatawas. Yun ang pinakaklaro dito. Na ipinagbabawal po sa Biblia. At nakita po natin kanina sa video na ginamit pa niya yung pangalan ng Panginoon upang i-cast out yung sakit. Yung may sakit po mga kapatid. Pero ito yung pinakaklaro na sinasabi ng ating Panginoon para mata sa pagtatapos po ng ating programa ngayon, sabi sa Matthew 7.21, ito po yung ating mababasa dito. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin Panginoon-Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking ama na nasa langit. Marami ang magsasabi sa akin sa araw na iyon, Panginoon-Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan at sa pangalan mo'y nagpalayas kami ng mga demonyo at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming mga gawang makapangyarihan? Yung bang ginagamit yung pangalan ng Panginoon? Pero inong sagot ng Panginoon sa kanila? At kung magkagayoy, ipapahayag ko sa kanila kailan may hindi ko kayo nakikilala. Magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasan. So hindi po nangangahulugan mga kapatid na kung ang isang tao ay gumagamit ng talata sa Biblia, ay sila na po yung nagiging tama. Karamihan po dyan ay yung proof testing, kinakat lang yung ng talata sa Biblia, at yun lang ang iniinterpret. Kaya mga kapatid, magingat mo tayo na huwag tayong maloko ng mga taong gumagamit ng talata sa Biblia. Kahit mismo sa pagtutokso ng ating Panginoon, ginamitan din yon ng uh, talata sa Biblia. Salmo pa yung ginamit pero hindi umubra. At atin pong uh, ibigay ang lahat ng papuri at kadakilaan sa ating Panginoon at ibigay natin din ang ating sarili at uh, hingi natin yung kanyang uh, gabay at tulong sa atin bago tayo matulog sa atin pong panalangin. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus, from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let this blood penetrate to the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Anoint us with the gifts of the Holy Spirit and refresh our body, souls, and spirit. And may the sign of your Holy Cross drive all evil spirit away from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.